kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego. So, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga kabisyo nating aligaga! Ay, oo nga. Anong dahilan ng pagiging aligaga? Ay, Yan. mag-eleksyon na tayo Election next week. na eh. So yung mga kandidato, lahat sila busy na. Meron ng mga last few na rallies. Correct, Yan. oho. Tapos, syempre, yung mga iba natin mga kabisyo na gusto ring mag-celebrate ng Mother's Day. Tama, ayan. So, ang daming mga ganap. Oho. Maganda naman po yan na tayo po ay naghahanda para sa mga partikular na mga Correct. ganap. Oo, Yan. ayan. So sa mga supporters sa mga politiko, hinay-hinay lang po. Kalmahan nyo Yun lang ang po. ating Huwag paalaala. kayong mag-away-away ha. Oo. Tandaan, hindi ka naman sure kung kilala ka ng Oo. politikong yan. Kasi based on sa mga naranasan natin sa mga nakaraan, eto na talaga pag eleksyon, mainit na yung sa mga presinto, Yan. nagbabantayan na. Naku. Oo. So, kalmahan lang po natin. Correct. And again kung ikaw po ay rehistrado at sana po rehistrado ka. 'Di ba? Huwag mong kakalimutan na bumoto. Ayan. Kasi importantatious yung boto mo. Every vote counts. 'Di ba minsan meron ngang ganong rule na kunyari nag-tie, Oho. tapos meron lang May toss coin. May toss coin, 'di ba? Oo. So ibig sabihin ganun katindi yung Correct. yung bawat vote na Oo. na hindi na kailangan sana mag-toss coin or hindi sana magkakaroon ng tie kung ikaw sana ay bumoto. Ayan. Yan yung sinasabi natin na every vote Oo, counts. wag nating mamaliitin yung yung kasi karapatan po natin yan eh. Nakasaad yan sa ating saligang batas. Yan. The right for yan? Ano basta? Bibilib na ako sa saligang batas eh. Right for suffrage. Ayan, mga Oo. ganyan, di ba? Oo. At saka right natin, exercise our right to vote. Yan. Ayan, so wala kang karapatang magreklamo kung hindi ka bumoto. Kasi Ayan. wala ka namang ano yung ambag mo. Oo. Ganon. So, importante po yung isang boto mo, napaka-importante po yan. True, lalo at walang halong eklavu. Ngayong araw na ito, gusto ko lang batiin ng isang bonggacious na happy birthday. Oy! Ang ama ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Ay, Sir Richard de la Rosa, happy birthday! Happy birthday! Paramdam mo naman sa amin, sir! Ano, ganun-ganon na lang, sir! Ganun-ganun na lang ba? Padala ka naman ng Golden Bihon! Oo, sir! Kahit ilang gramo lang. Bakit nung sa'yo nang galing parang drugs? Parang droga yung hinihingi mo, hindi gold. Happy birthday, Sir Richard de la Yeah. Rosa. May the good Lord grant all the desires Yes. of your heart, including many, many more branches. Kahapon, binuksan nila ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry Ayan. dyan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Yung first branch nila sa North. Ayan. So, baka panot na. Ayan, Sorry, sir, baka kailangan nyo po ng model na panor. Ayan. Andyan lang si Diego Bandido. Actually, hindi nga siya panot eh. Ayan o, di ba? Oho. Baka mamaya magkaroon na ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry near you Oho. kasi pa-north na sila. So Ayan. congratulations and many more Ayan. branches to open, Correct. gold to sell, Ayan. and lives to touch. Ayan, Yan. maging daluyan nawa kayo ng grasya Correct, para yan. sa iba. Yan yung maganda, Oo. di ba? Kaya binibigyan ng sandamukal na grasya ang isang tao kasi daluyan siya ng Oo. grasya. Siya yung dahilan kung bakit may mga mababago mga buhay. Correct. Okay na po ba, Sir Richard de la Ayan. Rosa, para po sa ilang gramo na? Sir, ilang gramo lang, Ilang sir? gramo lang dyan. Pag gramo ka naman dyan, sir.
Happy birthday, Sir Richard. At tomorrow, they're also, silang dalawa ni Madam Maya Telerosa, they're celebrating their 28th wedding anniversary. Wow! Grabe, di ba? 28. Alam mo, kita-kita ko sa kanila yung life-work balance na kung gaano yun kaimportante. Kasi sobrang busy talaga nitong mga to. Promise, ibang level ng kabisihan na parang grabe po, paano po, pero they make sure na meron silang balance pagdating sa family time. So, I think that's also one of the reasons bakit nagtatagal ang isang marriage, 'di ba? Kasi merong balance, merong time for work, may time for play. Oo, at ang Yun. nagustuhan ko, 'di ba, nakausap din natin si Madam Mayet, sa lifestyle nila, parang kilala talaga. Oo nga, 'di ba? Yung sa simpleng usapan na 'yon na they put God first in everything. Yes, totoo. Diba? Kaya nga sa Via Pia, 'di ba, merong chapel doon. Correct, may chapel. So, yun ang pinaka-importante sa lahat Totoo, talaga. 'di ba? At hindi po lahat ng resort or hindi lahat ng mga may accommodation ay actual na may chapel. Oo. Na nakakatuwa kasi meron po misa doon, 'di ba? Ayan. So congratulations on your 28th anniversary, wedding anniversary. Ayan. Congratulations on your 19th store and happy birthday Oo. Sir Richard De La Rosa. Grams ka naman Sir, dyan. nadagdagan nyo ilang gramo kasi may birthday. Oo, ang daming Dagdag ka rin. celebration. Madami-daming gramo. Madaming gramo yan. Kahit gold dust lang. Humihit-hit kami ng gold dust. May iba naman po yung hit-hitin namin. Nagsa-celebrate din ng birthday today, Attorney Rizalina Lumbera. Ayun. Napakagaling na lawyer niyan. Happy Ay, birthday! happy birthday, attorney! At sa lahat ng mga nagsa-celebrate ng birthday, ngayong mga panahon na ito, mga Taurus, mga mababait pero may saltek. Ayan, Yan. nanunungay. Happy birthday po Happy sa inyong birthday po sa lahat. inyo. Kayo mga kabisya naman na gusto mag-celebrate ng Mother's Day pero walang pang celebrate. Oho. Minsan alam mo hindi naman kailangan ng mga bonggam-bongga. Correct, totoo. Hindi. Sometimes ang kailangan ng mga magulang minsan simpleng thank you. Oo. Pero syempre kung meron kang Oo. gold, why not, Ayan, 'di ba? oh. Thank you, hindi tayo tatanggi. Bigyan ako ng 10K. Happy Mother's Day, may 10K. Di ba? Oo. Thank you. Pero kung halimbawa, yung mga simpleng gesture na hahayaan mo siyang uminom ng kape habang mainit pa. Oo. Kasi kadalasan nangyayari sa mga nanay yan eh. Nagtimpla ng kape ng umaga. Oo. Dahil sa sobrang kabisihan, nakalimutan Malamig niya, na. malamig na yung Oo. kape. So, yung ganon, yung simpleng ganyan. O kaya, i-allow mo meron kang 2 oras para magpa-straight. Oo. Yan, magpa-reband ng kulot Ayan. mong nangungulot mo na sa konsumisyon na buhok. Ayan. 'Di ba? Yung mga ganon. Para in short, you make them feel special Yes. on that very day. Correct ka. Pero alam mo, parang feeling ko nga mas maganda na gulatin mo ang nanay mo na kahit hindi Mother's Day, Aha. ipapa-feel mo sa kanya na special siya. Correct. 'Di ba? Yung simpleng yung gawain niya daily, tanggalin mo yun sa kanya on that Pwede. day, di ba? Bawasan mo. Correct. Parang- hindi mo muna siya paghuhugasin ng pinggan. Pero Oo. alam mo minsan kasi masakit din sa ulo ng nanay yan eh. Oo. Kasi pag ikaw yung naghugas, una sa lahat ang kalat. Oh, tapos madulas yung pinggan. Basang-basa. Uulitin niya. Totoo. Salit na nakatulog ka. Nagkonsumo ka pa ng Smart Dishwashing Paste. Umilit pa ulo na. Kaya nga eh. Kaya piliin mo din yung pwede mong ibigay kay nanay. Kasi kung yung sabi mo nga na yung usual niyang mga ginagawa anuhin mo naman na saluhin mo, di ba? Ang tanungin mo din muna sa sarili mo, nakakatulong ka ba o nakakakonsumisyon? Kung hindi mo talaga forte yung maglinis, pwede ka namang mag-hire ng Yan. somebody or someone na Pwede. maglinis, di ba? For kasi, a day. alam mo, totoo yan. Kasi yung isang kong kaibigan, nagmagaling. Sabi niya, ako maglalaba para sa nanay ko. Hindi siya marunong maglaba. Hindi rin siya nag-observe pag naglalaba yung nanay niya. So, hindi niya pinaghiwalay yung puti sa decolor. So, lahat ng puti, naging tie-dyed. Naging tie-dyed pink. Nakakaloka. Di ba? Pero make them feel special. Hindi, alam mo, hindi madali Isipin mo, at hindi lang ito for mothers, also fathers, na you have to take care of your kids. Kailangan mo silang alagaan. May pinapalaki kang mga bata, gusto mo maging maayos sila. Pero ikaw mismo sa sarili mo, may mga sarili ka ring problema na hinaharap. Ganun siya ka hindi madali. Oo, di ba? Kaya kung minsan may moment ka rin din na naaawa ka sa sarili Correct, mo. totoo. Kasi parang you give it all for the family. Tama. Tapos parang ikaw
wala ka nang naiwan sa'yo. Oo. Kaya yun may yun. marami mga nanay na umiiyak sa loob lang. Correct. Na Ano, hindi natin nakikita. silent cry, ika Oo. nga, 'di ba? Hindi talaga natin nakikita. Pero alam niyo po mga moms, importanticious din po na alam po natin yung ating happy triggers at alam ng pamilya natin. Oho. Ano ba yung nagpapasaya sa atin? Kasi minsan ganyan tayo parang naawa sa sarili, tahimik na lang. Akala nung mga tao sa paligid, okay ka lang. Kasi ang front mo, ang pinapakita mo, malakas ako, okay Oho. lang ako. Totoo. 'Di ba? Pero hindi naman sila manghuhula eh. Correct. Baka akala nila okay ka lang kasi pinapakita mo rin hindi ka okay. Ayan. Kaya- Alamin mo rin kung ano yung Oo. nagpapasaya sa'yo. Kaya importante dito yung dynamics na mag-asawa na kilala True. nyo, naging transparent kayo na Correct. parang you feel down, you feel gray, parang gray yung feeling mo. Sabihin mo sa asawa mo. So para si Mister mag-isip, anong gusto mo, lumabas tayo? Yan, May correct. time kasi kami dati na ganun na parang wala namang trigger pero parang malungkot yung pakiramdam mo. May ganun talaga. Diba? Correct. Parang, sige, labas tayo. Oo. Ayun, after nun, parang okay na siya. Tama. 'Di ba? Si Mrs. yun. Oo. May ganyan kaming saltik, promise. Yung parang isang araw, parang ang dilim ng lahat. Diba? Oo, diba? Wala namang actual na nangyari. Oo, parang malungkot lang siya. Correct. Kaya importante talaga yung role na ginagampanan ng partner o kaya ng mga anak. Dapat Oo. alam po ninyo kung ano ba yung nagpapasaya sa kanya. 'Di ba? In your case, yung maglalakad-lakad lang. Oo. O kaya mag-add to cart tas i-check out. Correct. Kasi kadalasan, aminin nyo na, pag kinuha nyo po yung cellphone ng inyong mga misis, ang dami po dyan naka-add to cart lang. Ayan, isa sa mga Diba? tip na yan. Isa sa mga tip. Tingnan mo yung mga naka-add to cart. Correct. Alin dyan yung kaya mong i-check out. Alin dyan yung laging nandyan, tapos hindi maalis-alis. Oo. Kasi hindi niya lang talaga mabili. Oo. Kasi inuuna niya kayo. Ayan, Yan. pag-check ni Mister, nakikita ko na nun, spy camera. Pag-check ni Mister, no, mga pampalaki. Edi check out mo na. Makakatulong yan. Sarang. Yun yung isang tip na practical. Oho. Hindi mo alam kasi hindi ina-express ni Mrs. or ni Mommy kung ano Oho. talagang gusto niya. Merong mga tao na very expressive. For example, ako, Oho. hindi ako mahirap regaluhan sa totoo lang. Kasi mahilig ako sa mga bagay na kumikinang. Mahilig ako sa Hello Kitty, mahilig ako sa pink. So, Oho. basic, ang dali Oho. kong regaluhan. Pero merong mga nanay na hindi nagsasalita, Oo. hindi rin maarte. Correct. Ano lang, 'di ba? Pero makikita mo yung gusto nila doon sa cart nila. Ayan. 'Di ba? Ano ang nandyan sa cart nila na pwede mong i-check out? Ayan. Yan. Actually, kanina yung pinag-usapan namin ni Missy. Sabi niya, ano kaya magandang regalo ko kay nanay, sa nanay niya? Sabi ko, nanay mo yun, mas medyo kilala mo. Oo. Oh, anong sagot niya? So, nag-isip-isip siya. Sabi niya, ano ba? So, parang, siyempre, malayo, nasa probinsya. Kaya, hindi din talaga madali. Mahihirap din siya eh. sa totoo lang. Hindi, tsaka lalo na kung halimbawa, hindi niya nga ine-express. Parang Oo. katulad yung nanay ko, yung si mama, ano siya very matiisin. Hindi naman niya, very rare yung mga Oo. times na meron talaga siyang kailangan. Oo. Like for example, Yung mga hindi nagsasalita. oo, di ba? pero hindi siya talagang, okay lang Oo. siya kasi ayos lang naman siya kasi all her life parang kinakaya niya lahat. Oo. So nung Pasko, nung last Christmas, tinanong ko yung kapatid ko, sabi ko, ano ba yung gusto ni mama? Kasi parang, syempre bukod sa cash na pwede niyang gamitin, pero Oo. ano yung, kasi syempre iba pa rin yung may binubuksang regalo. Oo. So doon ko nalaman na gusto daw niya ng parang sandals. Eh yun yung sinasabi ko na Oo. hindi malalaman ng mga tao sa paligid yung gusto mo kung hindi mo rin sasabihin. Magsabi ka din. Ako parinig talaga ako eh. Hindi na kailangan mo parinig. Hindi pa parinig ako para at least, 'di ba? Alam nila hindi ako nagkulang, Oo. 'di ba? Hindi yung maawa ko sa sarili ko, kakalimutan nila ako eh. Oo. Pero sa totoo lang, akala nila okay ka, pero hindi ka pala okay. O kagaya niyan, 'di ba? Parang ganun yung dilemma ni Let ni Mrs. kanina na ano bang Patiisin naman siya. Oo, ano bang So malalaman mo talaga yan yung taong nakakasama niya. Yan, diba? yung mga ganun. So, Oo. research din. Ayan, kinakailangan may research. Maski mga pinakamayayamang tao, meron pa rin silang kailangan. Lalo ng mga nanay natin, hindi na mamayaman. Tama! Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay.